Kumusta po kayo mga kapatid? Mabuti. Sa ngalan po ng iglesia ng ating iglesia sa Milan, pinapabot ko po pasasalamat po sa napabot ko po ang kanila pong pagpati sa inyo sa araw na ito. At ganun din po, bago po tayo magsimula, nais ko pong pasalamatan ng iglesia, ang inyong pong mga officers, AY department, at lalo na po yung mga magulang na pinahintulutan niyo po ang inyong mga anak ay nakasama po sa Napoli. Napakagandang witness po ang ginawa nila para po sa Italian Union, sa Italian churches, na ang ating pong iglesia ay meron pong pagkakaisa. And then, I believe, pagkatapos po ng nanood po kami ng fireworks, nagkaroon po kami ng konting pagtitipon. Ako po'y natutuwa na narinig ko na kung minsan kumbaga ay nagbibigay sa akin ng lesson na we don't need to judge our young people in the sense na kung minsan ang galaw nila, mga suot nila, the way they talk, para bang sabihin natin walang spirituality. But I realize listening to them na in their own states, in their own level, ay meron po silang sariling spiritualidad o relasyon sa Panginoon. Kaya pinupuri ko po ang Panginoon dahil may makapuntahan po tayo kagaya nito. I hope next time ay mas marami pa po, and I hope that is also the wish of our youth leader here makasama. And we can have the chance, kung nanaisin niyo po, hindi lang po mga kabataan, lahat po ng iglesia. I would like to extend it now. Maybe we will send an official letter to your church. By June, we are planning again a camping in Bergamo. Napakaganda po ng lugar, and Paris Filipino Church will be attending, and also by Calabria. So I would like to extend that invitation to each one of you. Although I need to write, to put it into formal writing. Okay? Shall we bow our heads for a word of prayer? Panginoong Diyos, sa umagang ito, huli po kami lumalapit sa inyo. Hayaan po, Diyos, na aming isang gabi ang aming mga sabihin, ang aming mga suliranin. Bawat isa po sa amin sa umagang ito ay may kanya-kanyang dahilan, may mga pasanin sa buhay. Nang iba po ay nakikita namin kaagad, ang iba naman ay kailangan na nakakaalam. Ngunit anuman ito, Panginoon, lalo-lalo po ang pasanin sa kasalanan, aming pong hinihiling, ang po ay tanggapin at patawarin. Nang sa ngayon, makita po namin ang kagandahan ng inyong mga salita, at kayo po ay makapagsalita sa bawat isa sa amin. At kung po ay lumisan sa tahanan o sa pakisambahan ito na puno po ng kaligayahan dahil kayo po ay aming natagpuang tuli. Salamat, Panginoon, aming inyayaan sa inyong harapan. Hayaan lamang po na po itago sa inyong katuwiran at makita nila ang inyong salita at aming manliligtas. Dahil sa kanyang pangalan, lahat ng ito ay aming hinihiling. Amen. This week, ako po ay may nabasang isang story. Ito po ay nangyari sa US. Siya po ay matagal nang nakakulong. Kasali po siya sa listahan ng bibitayin, sa death row. Ngunit siya po ay in-electrified o in-execute dahil po sa kanyang sariling kahilingan. Ang karamihan po, sabi ko ba, naiiba ito. Kasi karamihan, kahit nagkasala na, ay ayaw pang mamatay. Pero ito, ang tao ito mga kapatid, piniling niya po sa mga authorities na siya ay patayin na. Bakit? Dahil bago lang po niya pinatay ang isang kasama niya doon sa loob ng kulungan. At ang sabi niya, kahit ako'y partulinan ninyo, pag nakalabas ako dito, papatay pa uli ako. Pagpapatayin ko ba lahat yung makikita ko dyan sa loob na kasama ko? So kung hindi niyo ako papatayin, ako ang papatay sa kanila. So nag-decide po yung council ng prison, government, so in-execute po siya.
isa po sa mga dahilan, bakit po sila dinadala dyan, ay para mag-protect ang society, at ang isa po ay para mag-correct. Kaya tinatawag minsan na correctional. Diba? Correctional believing prison. Diba sa atin? Ang problema po ay hindi nakokorek ang isang tao. Why? Because the mind is made up. The title of my sermon this morning is your mind made up for or against? And how God, Jesus, deals with a made up mind. Ulitin ko po. Our study this morning is focused on the idea of a made up mind and how Jesus deals with a made up mind. Pinasa po ni Brother June sa atin sa Salmo 139 o mga awit. Sabi niya, Panginoon, iyong siniyas at takot na kilala ko. It is talking about a God who can read through and through. Transparent ang isang tao sa harapan ng Panginoon. But the question is this: how is your mind made up this morning? For or against? Let me repeat the question. How is your mind made up this morning? For or against? Ang made up mind, mga kapatid, ay depende sa iyong mga experiences sa buhay. Ano yung mga iyong napagdaanan? Ano ang iyong personal values? Yung kinalakihan mo? Personal values. Value is yung moral value. It is the sense of knowing what is right and wrong. It is the sense of yung mga nadi-differentiate mo yung tama at mali. Moral values. Or pwede po ang ating made up mind ay kadahilanan po dito bakit ganyan ang ating desisyon dahil po yung mga pasanin, mga sakit na ating pong dinanas at dinadanas. Bawat isa sa atin ay believe ngayong umaga ay may kanya-kanyang pasanin sa pagpunta dito sa iglesia ngayon. Would you say amen if that is true? Ito po kuminsan ay mga loads, pasanin na dinadala natin araw-araw. Na whether we like it or not, automatically or unconsciously, ay bigla na lang nagpa-pop out every time na tayo ay makonfront ng isang situation. Kuminsan sila po ay nagsisilbing maskara. Baga hindi yung tunay na tayo. I can be saying, Happy Sabbath. How's your day today? Wonderful, you can answer me. Or I can answer, wonderful, praise the Lord. But in reality, that is just a mask. It could also be an alibi or a defense mechanism. Depende kung anong role, anong sitwasyon, at anong tao ang nakapalibot sa iyo o sa akin. Sometimes, and this thing is very subtle, napakahirap i-detect. And I'm glad that we cannot detect. Kasi if we can detect, pwedeng ayaw nyo na makipag-usap sa akin, ayaw ko na rin makipag-usap sa inyo. So it is just right that it is only God who can read the thoughts and the minds of an individual or a member. Bakit napakahirap? Kasi sometimes, it is the attitude na bigla na lang lumalabas, normal na lumalabas sa isang tao, na pwede rin sabihin natin ito'y plinano ahead of time. Prinogram na ahead of time. It is very subtle in the sense that it is very personal. It is very secret na kahit yung iyong asawa, kapatid, o yung pinagkakatiwala mong tao, hindi alam kung ano yon. So ulitin ko, it could be a mask, an alibi, or a defense mechanism na ginagamit ng bawat isa po sa atin. The question is this. I would like to repeat again. How
how about you this morning? How about me this morning? Kasi ang real problem, hindi yung mind mo ay made up na. But the real question is this: is your mind made up for or against the will of God? Hindi ko po pwedeng sagutin yun, mga kapatid. Pero pwede niyo po yung sagutin. Just repeat the text na binasa ni Brother Jude, because only God knows and only God can read the heart and the mind. Paano po idinidil ng Panginoon ang made-up mind? Yung stubborn mind. Lalo na po yung mind na against the will of God. Una po, let us now turn our Bibles to Luke chapter 5. Luke chapter 5 verse 1. Ang una pong ginagawa ni Jesus Christ, meron po isang tao dito na binanggit, it is si Peter. I know you know Peter, di ba? Ang ginagawa po ni Jesus, ang ginawa niya kay Peter, ay confronted Peter with a situation, with a need. Ano po sabi niya dito sa verse 1? So it was, as the multitude pressed about him, ibig sabihin, ay napakadaming tao, ang ginamit na term is multitude, sa Tagalog ay ano? Ha? Siya po ay dinumog ng napakadaming tao. Okay? Bakit? Anong dahilan? The reason is this, verse 1. To hear the word of God. So we have a situation. We have a need. What is that need? Na may mga tao, whether we like it or not, ay gusto pong makinig sa salita ng Panginoon. The question is this: what is your reason why you are here this morning? Kasi may mga Adventists, pagkatapos ng Sabbath school, they go out, they don't want to hear the divine service. Or there are people who intentionally ayaw dumalo ng Sabbath school, they just want the AY, or they just want the divine service. My question is this: how about you? How about me? Are you here for the Word of God? Yes or no? Or your mind is made up already against the will of God? Nakakita na po ba kayo ng mga tao, mga kapatid, na uhaw na makinig sa salita ng Panginoon? Or rather, let me rephrase my question. Nasubukan niyo na po nagpagamit sa Panginoon para ihatid ang taong uhaw at gutom na gutom para makarinig ng salita ng Panginoon? Sabi dito, may mga multitude and they press about, sabi dito, lumapit sila kay Jesus Christ. Bilang Seventh-day Adventist Christians, of course, due respect sa hindi po Adventist na nandito, but they are Christians, I believe. So in general, lahat ng Christian. But as Seventh-day Adventist Christian, tayo po ay naniniwala na we are special people. Do you believe on that? Yes. And we have a special message. We are unique in the sense that we believe we are a special church people, and we have a special message. Kaya we believe that we are special people. Pero nakakalungkot po, mga kapatid, na sometimes, even if we believe that way, we hinder people para lumapit kay Jesus Christ. Ewan ko po sa inyo, ilan na po naka-observe ng isang tao na gutom, uhaw na uhaw, na malaman tungkol kay Jesus Christ. At inyo pong inilid para makilala po ang Panginoon. Inobserbahan niyo po ba yung glow sa kanyang mata? Yung joy? Yung tears of joy? Dahil po sa pamamagitan ninyo ay narinig niya ang tungkol sa Panginoon. Have you experienced that? How many of you have experienced that?
Brothers and sisters, I would like to throw a challenge. Kung hindi niyo po na-experience yun mga kapatid, why don't you try to pray a sincere prayer? Bakit hindi niyo po sabihin, Lord, please, put somebody in front me and help me to lead this person to Christ. Would you like to do that? Would you like to take the challenge? You see, ito pong pangyayari, oh. So it was as the multitude pressed about Jesus to him, to hear the word of God, sabi dito, as he stood by the lake in Nazareth, meaning, whether we like it or not, meron mga taong gustong lumapit sa Panginoon. Una, God, piniresenta niya yung sitwasyon, yung problema. You see, pwede naman po si Jesus Christ ay siya na lang gumawa ng trabaho eh. Sandali, sabi niyo, Pastor, where are you reading? Saan pupunta yung sermon mo? The reason why I'm here today is, preparation para sa crusade na gagawin po sa March and April. And we have just 1 month to go. More or less more than 1 month. Si Jesus po ay gusto niyang gawin po yung trabaho, kaya niyang gawin, pero it is never the intention of Jesus Christ to do it alone. Gusto niya pong maranasan ng bawat isa yung saya ng langit na isang makasalanang kagaya ko na iniligtas niya ay pwedeng magharap, pwedeng mag-lead ng isang makasalanan pa na magbago at patungo sa kanyang karya. Yun po ang dahilan mga kapatid. He wants na isang dating makasalanan na kagaya mo, kagaya ko, ay magamit ng Panginoon para mahatak ang isang kaluluwa. But the question is this, is your mind made up for or against? Two kinds of people. He stood by the lake of Gennesaret, and saw 2 boats standing by the lake, but the fishermen had gone from there, sabi niya, from them, and were washing their nets. Here comes Jesus Christ. People are crowding. They want to hear the preaching of Jesus Christ, but you can find people here, they don't care at all. They ignore the presence of Jesus Christ. How come? Yung nga, pag may nagkakagulo sa daan, may nabangga o may ninakawan, di ba, lalo na pag Pilipino, ang ginagawa po natin, nakikipag-yosyo. Ano nangyari? But here is Jesus Christ on the boats, on the lake. But then sabi niya, they wash their nets. They don't care. Two things. The first person or the first group of people ay yung mga taong they don't care. Why? Because they have their own interest and agenda. Pwede na sabihin, Jesus, you have your own agenda. I have my own agenda. Pwede, in this church, you can say, well, you have your agenda. Your church board, then you have your own agenda, but I have my own agenda. Your pastor, but binini, mayroon siyang agenda, and then I have my own agenda. You see, mga kapatid, two kinds of people. If you are not part of the solution, then you are part of the problem. It cannot be both. Ulitin ko po. If you are a member of this church, and if you are not a part of a solution, then it could be that you are part of a problem. Is this biblical? Yes. Sabi ni Jesus Christ, Luke 11:23. And this is a very solemn pronouncement from Jesus himself. Okay, let me repeat. This is a very solemn pronouncement from Jesus. Luke 11:23, anong sabi?